Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ang pangalan ko ay Reylita. Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal Feel School. So, ang totoo niyan ay meron din akong online course. Ito na nga yung Feel School for A1 German Basic, which is specialized para sa mga kapwa kong Pilipino. So, ito yung pinakauna kong project na ako mismo yung naghirap at bumuo ng mga content. So, kaya naman ay napaka-importante sa akin ng mga feedbacks na natatanggap ko. So, yung project ko naman ay nagsimula last year, 2020. So, my online course specialized in grammar, writing, at speaking. So, since dumaan din ako sa pag-aaral ng A1 Basic at nag-take din ako ng A1 certificate or A1 exam for the certificate, kaya naman alam ko yung pakiramdam or alam ko yung hirap na napagdaanan nyo sa pag-aaral ng German language. So, kaya naman gusto kong i-share yung mga napag-aralan ko through this year since yun nga almost 6 years or 5 years na ako dito sa Germany, at gusto kong i-share yung knowledge ko at yung napag-aralan ko tungkol sa German language. At syempre, as much as possible ay gusto ko ring madaling maintindihan ng mga students ko yung ginawa kong tutorial video. So, kaya naman yung ginamit kong language sa pagtuturo is Taglish, so Tagalog at saka English. Since tayong mga Pilipino mahilig naman tayong mag-Taglish, kaya yun yung ginamit ko for the explanation. So, ang totoo niyan ay self-study yung ginawa ko before. So, hindi ako pumasok sa German course or German school dito sa Germany at doon sa Pilipinas. So, ang ginawa ko, nag-study ako every day. Actually every day akong nag-study before. So, day and night, nag-study ako for A1 kasi nga decidido akong makapasa for my A1 certificate, since isa din yun sa requirement para sa family reunion visa. So, nag-study ako every day. Tapos, nag-take lang ako ng A1 exam ko sa Goethe Institute. And, yeah, fortunately, ayun, nakapasa naman ako sa exam. At yun nga, nakapunta ako dito sa Germany. So, since one qualification din na para makapag-stay ako sa Germany ay mag-take ako ng B1. So, nagpatuloy ulit akong, yun nga, nag-study ako actually. So, binigyan lang ako ng, I guess, 1 month palugit ng asawa ko before, or is it 2 months? Yun, sabi niya sa akin, it's time na kumuha na rin ako ng B1 para sa visa ko, para nga makapag-stay ako dito sa Germany. So, yun, nag-study na naman ako para sa B1. And fortunately, ayun, nakapasa naman din ako sa exam. Nag-take ako dito sa VHS sa Bukom. So, doon ako nag-take ng B1 exam ko. So, ayun. So, after some years, since 2 years, pagkatapos kong dumating dito sa Germany, ay saka ako nag-take ng B1 since hindi naman ni-required sa akin na pumasok talaga sa German school. So, yun nga. So, okay lang na after 2 years akong mag-take ng B1 exam para sa visa ko, since kailangan kong mag-take, required yung B1 para sa visa ko dito sa Germany, yung residency ko na yun nga, makapag-stay ako dito sa Germany with my husband. Then after that, after some years, since last year, 2020, yun nga, lumakas na yung loob ko na ipagpatuloy yung project ko for Feel School. Yun na yung online course ko ngayon.
So, pagkatapos kong mabuo yung online course ko, ay binuo ko naman yung Feel School YouTube channel. So, ang goal ko naman dito ay upang makilala kung sino nga ba si Reylita. So, at ano nga ba yung ginagawa niya. So, yun. So, in my YouTube channel, so, maaasahan nyo na meron akong videos about life dito sa Germany. So, ano nga ba yung ginagawa ko dito with my husband. At syempre, may kasama pa rin some German exercises or German lessons, short German lessons na maaari nyong gamitin daily. So, yun nga. Pero syempre, yung main A1 lessons ko ay nandoon sa online course ko. So, kung sino man yung interesado sa online course ko, so maaari nyo i-check yung website ko din below. Or di kaya naman ay i-message nyo ako personally para mabigyan ko kayo ng discount. So, if you like this video, huwag nyo rin kalimutang magbigay ng thumbs up at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli po. Tschüss!